Ito, may huli ulit. Jakpa tayo mga kabisaya, oh, malaki. Ano to, palo. Araw mga kabisaya. Sana ay maganda din ang araw nyo ngayon. Araw ngayon ngang Sabado. At sa video na ito mga kabisaya ay mangangawil tayo at saka mamimingwit. Para may pang-ulam tayo mga kabisaya. At ito nga ang aking kawil. Bali, 7 ito lahat. At ilalatag ko lang to dito sa area na to mga kabisaya hanggang doon sa dulo. At pagkatapos kung may latag ito mga kabisaya ay mga mamimingwit tayo mamaya doon sa area na doon banda. Kaya sana ay panoorin nyo po ang video kung ito mga kabisaya at tapusin para madagdagan po ang aking watch hour. At kung hindi ka pa naka-subscribe ay mag-subscribe ka sa aking channel para sa mga susunod pang video na aking gagawin. Malaking tulong po ang inyong pag-subscribe sa akin channel mga kabisaya para ang channel ko po ay umunlad at gusto ko rin pong makatulong sakali mang makaano tayo dito sa ating channel. Kaya yun lang mga kabisaya, ilalagay ko lang mga kawil at mamimingwi tayo mamaya. Ito nga ang aking pamaing mga kabisaya. Meron tayong bulati. Yun, malaking bulati to. Sana ay makarami tayo, makadali tayo ngayon. Kabisaya, hindi pa tayo tapos paglatag nitong kawil. May huli nitong isa, yung kalalagay lang natin. Kukunin ko mga kabisaya. Dib, kuha ko sulanan dito ko. Itong puti. Yun, pakuha muna tayo ng lalagyan. Kukunin ko lang to. Ano kaya to mga kabisaya? Sana ay kasili to. Lalagay lang natin, may huli agad. Ano basta? Yun. Malaki mga kabisaya. Oh, isda. Malaki. Hawa, hawa. Dakpa tayo mga kabisaya, oh, malaki. Ano to, palo. Lalagay lang natin. Yun, malaki, jackpot. Lagay ulit tayo ngayon. Oh, laki oh. Jackpot tayo. Buhay na mano to. Nabuhay na mano agad tayo. May huli agad oh, malaki. Yun, binalik ko ulit yung kawil. Sana makadali, makarami tayo ngayon. Buwinas tayo, malaki. Ayun mga kabisaya, na ilagay na natin ang lahat ng kawil. Kaya nandito tayo sa area nito para mamingwit. Sana yung makadali. Ito agad yung binamano natin kanina, nandito sa loob. Babalikan natin yung mga kawil mamaya pagkatapos nating mamingwit dito. Mamimingwit muna tayo habang maaga pa para may pangulam tayo mamaya. Wala pa tayong huli dito. Puntahan ko muna yung mga kawil na nilagay natin kanina. Baka may huli na yon at saka mapalitan natin ng paing. Kaya puntahan muna natin mga kabisaya. Kabisaya, meron tayong dalawang kawil dito. Saka yung isa dinala doon, oh. Mukhang malaki ito mga kabisaya. Doon yung kawil natin mga kabisaya, dinala. Ayun. Ayun, oh. Dinala doon sa gilid. Hirapan tayo kunin ito mga kabisaya. Teka lang. Puntahan ko lang doon mga kabisaya. Kasi tinangay yung ano natin, kawil. Yun mga kabisaya, mayroong huli. Ayun mga kabisaya, oh, mayroong huli. Tinangay pa niya. Swerte, pandalawa na to. Swerte yung kawil natin ngayon. Yun, pangalawa. Tinangay pa talaga doon, oh.
Kaya lagyan naman natin na ulit ng pain para maibalik natin dito. Mga Bisaya, may isa pa ako dito. Sana may huli rin to. Ako wala. Ubos yung paing, walang huli. Mga Bisaya, meron pang isa. Baka meron to. Wala pa rin. Ito mga Bisaya, mukhang may huli na to. Sana hindi nakawala. Ayun, gumalaw. Sana di makawala to. Sabit pa. Yun. Dali natin. Pangatlo na to. Yun mga Kabisaya. Nadali rin, di na nakawala. So mga Kabisaya, ito na yung pangatlo nating huli ngayon. Yun, malaki-laki na rin. Pwede na. So mga Kabisaya, may huli yung kawil natin. Yun, huli. So mga Kabisaya, pang-apat. Pang-apat na huli. Yun. Yun, apat na yun, apat. Yun, naghuli ulit yung kawil, pero maliit. Oh, sayang, maliit lang. Pagkawalan natin to. Maliit, maliit. Palakihin muna natin, no? Maliit masyado. Sayang. Mukhang may huli na. Yun. Uy, maliit. Oh, malaki pala. Yun. Oh, nakakahuli ulit. Pang-lima to mga Kabisaya, pang-lima. Natin itong isa, baka may huli din to. Oh, kung wala. Ito mga Kabisaya, yung pang-lima natin. Pang-lima. Muna natin itong isa dito, baka may huli to. Ilagay natin dito kanina. Ayun, may huli na naman. Ang swerte. Yun, may huli na naman, oh. Yun, may huli na naman. Ayun. Mga Kabisaya, may huli na naman. Bali pang 6 na to. Mga Kabisaya, ito pang 6 na naman. Swerte. May pag-ulam tayo mamaya. Nalunok na lunok. Yun, pang 6. Yung mahuli natin, oh. 6 na yan. Yan yung malaki. Ayun, may huli ulit. Ito, may huli ulit. Pang-7. Yun, nakadali. Medyo hindi pa masyadong malaki, pero pwede na. Yun, swerte. Kakadali pa, kahit last na lang pamain, last na lang to. Kukunin na natin yung mga kawil mga Kabisaya. Kasi tanghali na. Sana may huli yung mga kawil na yun, yung nilagay natin. Sana surtihin pa. Tanghali na kasi. Oras na ng tanghalian. Kaya kukunin na natin yung mga kawil. Tingnan natin kung may huli. Ito yung unang kawil na kukunin natin. Sana mayroon to. Sana nakadali. Uy, maliit. Mayroon sana pero maliit. Pagkawalan lang natin. Yan, oh, sayang. Maliit lang. Kawalan lang natin to. Pangalawang kawil natin mga Kabisaya. Pero kang nakadali na naman to. Dinala sa gilid. Ayun, meron.
Ito mga kabisaya, meron. Yun, malaki. Yun. Nakadali ulit. Nadagdagan nating huli. Ito pa yung isa. Uy. Naubos ang paing. Hindi nakuha. Mga kabisaya, nakuha ko na lahat ang ating kawil. Dito na lahat. At uuwi na ako sa bahay mga kabisaya kasi tanghali na. Ito, may pangulam na tayo. Yun. At salamat sa pagsubaybay mga kabisaya. Hanggang sa susunod na naman na video na aking upload. Kaya salamat talaga sa pagsubaybay at sa mga bagong subscriber, mga bagong viewers. Maraming salamat din. Dito ko na tatapusin ang video na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat.